Ang biyaya ng Panginoon ang sumainyo, mga kaibigan. Dito sa pag-aaral na ito, tatalakayin natin kung paano mangyayari ang ikalawang pagdating ng ating Panginoon, si Jesus. Pati na kung ano ang mga kailangan gawin, pag-iingat sa mga impostor o mga huwad na propeta. Napakaganda, kapatid, at napakahalaga ng topic na ito. Ngayon, tayo ay manalangin. Panginoon naming nasa langit, hinihingi po namin ang inyong presensya sa aming pagtatalakay ng inyong salita. Kami po ay humihingi ng katalinuhan upang maintindihan ang inyong salita at bigyan niyo kami ng katalinuhan sa pananampalataya upang masundan namin ang gusto ninyo para sa aming buhay. Salamat sa paghiling, pakinig ng aming panalangin. Ito ay hinihingi namin sa pangalan ni Jesus. Amen ang mahalagang pagtakas. Ang araw mo, ang araw ng paghakbang natin o sa walang kamatayan o eternal life. Tayo ay magpatuloy. Merong isang babae na nagmamaneho ng kanyang kotse. At siya ay nagmamadali pa uwi. Ngunit nung siya ay makalapit ng makarating sa kanyang bahay, meron siyang nakita sa kalangitan na napakaganda. Ito ay mga meteor o mga uh, uh, mga colors sa sky at ngayon niya lang ito nakita siya ay kinabahan ito nga ba ay malapit nang matapos ang mundo siya ay nagulat dahil ngayon niya lang ito makita so ang katanungan ng mga tao ngayon mga kaibigan is the world is it the end of the world sabi diyan sa magazine niyan kailan matatapos ang mundo at papaano? ito ba ay matatapos sa isang gera ng mga nation, sa nuclear war na meron magpapasabog at lahat magigiba lahat ng buong, mundo. O matatapos ba ang mundo dahil sa paggutom? Uh, dahil maraming magugutom at mamamatay ang maraming mga tao. O naman ang iba naman ay meron bang malaking comet o meteor o asteroid na galing sa kalawakan na tatama sa ating mundo at magugunaw ang mundo? Mali lahat yon mga kaibigan ang katotohanan ay nasa Biblia. Nandito nakasaad, nakalagay, nakasulat kung papaano matatapos ang mundo. At ang kasagutan ng mga tanong na ito ay nasa Biblia. Yun ang pag-aaral natin. Magbabalik ang ating Panginoong Hesus na may kalawalhatian at pagkawagi. Siya ay umalis mga 2,000 years ago na taon na. At siya ay babalik na walang hanggan. Yan po ang summary nang nakasulat dito sa Biblia. Ang katanungan, papaano nga ba si Jesus babalik? So, papaano? Papaano? Totoo na alam natin na siya ay babalik? Hindi na talaga maayos ng tao ang mundo ngayon? At uh, para sa mga naghihintay, malaking pagpapala ang pagdating ng Panginoong Jesus. Ang sabi ni Pablo, habang siya ay nakakulong, naghihintay na siya ay pugutan ng ulo doon sa kulungan dahil itong mga mga gawa ay pinepersecute noong unang panahon. Ito ay nakasulat sa Titus 2 verse 13. Habang hinihintay natin ang mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesus Kristo. Ano daw po? Ang mapalad na pag-asa. Yun ang ini-imagine ni Apostle Paul. So mapalad na pag-asa ang pagdating ng ating Panginoon. Kung ikaw ay maraming problema, kaibigan. Kung ikaw ay nahihirapan o natitisod o nalulungkot o maraming problema dito sa mundo, ito ang solusyon. Ang pagdating ng ating Panginoong Yesus ang magsosolbar ng lahat ng problema. Aayusin ng Panginoon ang lahat dito sa mundo. Ito ang hinihintay natin. Sa bagong tipan, mga kaibigan, 1 out of 25 na mga talata ay merong kina, kinaug, uh, nakaugnay sa second coming, sa, sa ikalawang pagparito. Ibig sabihin ito ay napaka-importanting uh, takda. Ang example ay sa John 3.16 ang nakasabi sa pagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang ang sino man na sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapapahamak kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang isa pang magandang talata sa Juan 14 verse 1, Huwag kang mababagabag, huwag mabagabag ang iyong puso. Sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin naman kayo sa akin. Sabi ay ng ating Panginoong Jesus, sa bahagay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung hindi gayon, sasabihin ko ba sa inyo na ako'y paparoon at upang ihanda ko ang lugar para sa inyo? At kung ako'y pumunta roon at maihanda ko ang isang lugar para sa inyo, ako ay babalik at kayo'y, ano po, babalik, yun po ay mangyari, at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako, naroroon, kayo rin ay naroroon. Noong unang mga panahon, kahit na ang mga tagasunod ng ating Panginoon ay uh, inuusig, inuusig, persecute sila ay nagtutuloy sa kanilang paninampalataya. Dahil ang sabi sa Biblia, ito ay isang mapalad na pag-asa. Sa English, blessed hope, ang napakalakas, ang nagpapalakas sa kanila. Itong blessed hope ang nagpapalakas sa mga kapatid natin. Sa 2 Timothy 4 verse 7, ang nakasulat po, Nakipig, nakipaglaban ako ng mabuting pakikipaglaban. Natapos ko, natapos ko na ang aking takbuhin. Iningatan ko ang pananampalataya. Ang katuloy pa nito, kaya't mula ngayon ay nakalaan na sa akin ang putong ng katwiran na ibibigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na iyon. At hindi lamang sa akin, kundi sa lahat din naman ng mga naghahanda sa kanyang pagpapakita. Kapatid, ikaw ba ay nagtahanda sa pagpapakita ng ating Panginoon? Nung si Pablo ay kaharap niya ang kamatayan, ang mga pupugot sa kanyang ulo, at ang persecution, itong blessed hope, ang nagpapalakas sa kanyang loob. Dahil nananampalataya siya na sa pagdating ng ating Panginoong Hesus. So ang kamatayan, wala yan sa kanya dahil nananampalataya siya darating ating Panginoong Hesus. Totoo naman na darating ang ating Panginoong Hesus. At ito ang sinabi niya sa mga disipulo. At ang mga sinabi niya sa mga disipulo ay sinabi niya rin para sa atin. Kaya nakarating sa atin ngayon. So ano-ano ang mga sinyales ng pagdating ni Jesus? Binanggit ni Jesus sa mga alagad ang mga detalye ng mga sinyales. nakasulat sa Mateo 24. Ang sabi, mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ng sino man. So, mag-ingat. Sapagkat marami ang darating sa aking pangalan, mga kristyano, mga kristyano daw sila, ang sasat at magsasabi, ako ang Kristo. So, pag meron nagsasabing siya ang Kristo, tayo ay mag-iingat mga kapatid at ililigaw nila ang marami. Meron ba kayong nalalaman na ganyan? Yan po ay nasa Biblia. Kaya tayo ay mag-iingat sa mga nagkiklaim na sila ay Kristo. Sapagkat lilitaw ang mga bulaang Kristo at ang mga bulaang propeta at magpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan. Ano pat ililigaw kung maaari pati ang mga hinirang. So ibig sabihin ang mga bulaang propeta ang mga bulang Kristo ay meron ding kapangyarihan. At yun po ay sinasabi ni Jesus na tayo ay mag-iingat. Merong mga huwad na propeta. So, kung hindi natin alam ang totoo, baka maloko tayo ng mga hindi totoo. Kaya kahit na may mga milagro ang mga ibang propeta, kailangan pa rin natin i-check sila sa Biblia kung sila ay totoo. Ang uh, ikalawang pagdating ay lahat ng tao ay makakakita nito. Lahat malalaman. Ngunit, paano kung pikiin ng kaaway ang second coming upang sa kanya maniwala ang mga tao? Yun ang katanungan. Kaya, ang kaaway, sabi sa Biblia, ay kailangan natin pag-ingatan. Dahil may mga huwad na propeta, mga peke, paano malalaman? Dahil hindi ayon sa Biblia ang kanilang mga turo. Ang mga hindi sumusunod sa kautusan sa kumpletong sampung utos, ang mga nagsusubok baguhin ang mga panahon, ang mga utos ng Diyos, ayan po ay mga kailangan nating pag-ingatan dahil ang Biblia lang ang katotohanan. Ang sabi sa 2 Corinthians 11 verse 13, Sapagkat ang gayong mga tao ay mga huwad na apostol, mga mandaraya, mga mga gawa na nagpapanggap na mga apostol ni Kristo. So mga apostol din sila, mga pero nagpapanggap sila. At hindi nakapagtataka sapagkat maging si Satanas man ay magpapanggap na anghel ng liwanag. So, hindi ibig sabihin na maliwanag at siya daw ay Kristo ay totoo na ngayon. So kailangan natin mag-ingat kahit na may mga mirakulo, may mga kahangahangang ginagawa, kahit na meron, gumagamit din sila ng Biblia, kahit na mayaman sila, may sariling TV station o TV show, kahit na maraming mga tagasunod, kahit na magaling kumanta, magsalita, magpresent, magsumagot, ngunit iti-check natin mga kaibigan sa Biblia kung ang buhay nila, ang kanilang turo ay naayon sa Biblia at hindi nagkocontradict sa nakasulat sa Biblia. At sinusundan ang mga utos kahit na maraming pinapagaling, kahit na nakikita nila talaga, naririnig, at nahihipo at nararamdaman, kailangan natin mag-ingat sa mga nangyayari, mga kapatid. Sa Biblia, ang nagsasabi, ang Biblia nagsasabi kung ano ang peke at kung ano ang totoo. Ngayon, tingnan natin ang biblical na description ng totoong pagbalik ng ating Panginoong Hesus. Second coming ni Jesus Christ according to the Bible. Tulad yan. Isang napakalaking pangyayari. Ah, isang nakikitang pangyayari. Hindi ito, ibig sabihin hindi ito sikreto. Ito ay nakikita ng marami. Dahil nakasulat sa Matthew 24, sapagat gaya ng kidlat. Ang kidlat po ay nakikita ng marami. Na nanggagaling sa silangan at nagliliwanag hanggang sa kanluran. Gayun naman ang pagdating. Gayun din naman ang pagdating ng anak ng tao. So parang kilat daw po na nakikita ng maraming tao. Sa Apokalipsis 1.7, ang nakasabi, Tingnan niyo, siya dumarating na nasa mga ulap at makikita siya ng bawat mata. Mga kaibigan, bawat mata ang makakita kaya sa ating Panginoong Yesus. Hindi ito sikreto, hindi ito sa Mindanao lang, hindi ito sa Luzon lang, o sa Israel lang, o sa isang bansa lang. Bawat mata ay makakita ang ating Panginoong Yesus at ito ay hindi magagaya ni Satanas no, o ng ibang mga huwad na propeta. Noong natapos ng ating Panginoon ang kanyang ministeryo dito sa lupa at siya ay naghahandaan na na pumunta sa langit, binanggit niya sa mga disipulo ang mga bagay na ito at ito ay nakasulat sa Biblia. Tingnan natin. Gawa 1.9 Ang sabi, pagkasabi niya ng mga bagay na ito, habang siya ay nakatingin. Dinala siya sa itaas at siya ay ikinubli ng ulap sa kanilang mga paningin. Kinuha siya ng mga ulap sa kanilang mga paningin. Samantalang nakatitig sila sa langit at sila ay siya ay papalayo. Biglang may dalawang lalaki ang tumayo sa tabi niya na may puting damit na nagsasabi, Kayo mga lalaking taga Galileo, Galilea, bakit kayo nakatayong tumitingin sa langit? Itong si Jesus na dinala sa langit mula sa inyo ay darating na gaya ng inyong nakikitang pagpunta niya sa langit. So nakikita po ba? Nakita ng mga disciple na umalis si Jesus at sabi ng angel, darating din siya na makikita. So ang testimony po ng anghel ang nagbe-verify na kung papaano magdarating ang ating Panginoong Jesus. Makikita daw po. Ang isa pang sabi sa Luke, Lucas 21-27, Pagkatapos ay makikita nila ang anak ng tao na dumarating na nasa isang ulap. Makikita isang ulap na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. Oo, parang ganyan. Makikita ng lahat at hindi siya sikreto. Napakagandang pananaw, napakagandang event ito mga kaibigan. Ang isa pang karakteristik, si Jesus ay hindi babalik na mag-isa. So, hindi siya mag-isa lang. Ito ay nakasulat sa Matthew 25.31 Kapag dumating na ang anak ng tao na nasa kanyang kaluwalhatian o glory, nakasama niya ang lahat ng mga anghel, siya ay uupo sa trono sa kanyang kaluwalhatian. Lahat ng mga anghel. At isusugo niya ang kanyang mga anghel na may malakas na tunog ng trumpeta. Ang trumpeta mga kaibigan ay malakas talaga ang tunog niyan. Pero pag ang anghel ay may trumpeta, palagay ko, mas napakalakas yan. At kung lahat ng anghel ay kasama ng ating Panginoong Hesus, hindi talaga yan mapifake. Yan ay totoong-totoo na malakas ang maririnig. At kanilang titipunin ang kanilang kanyang mga hinirang mula sa apat na hangin, mula sa isang dulo ng langit hanggang sa kabila. So ang lahat ng tagasunod ng ating Panginoon ay titipunin ng mga anghel. Titipunin, napakaganda, maraming kasamang mga anghel ang Panginoon at hindi yan magagaya ng mga impostor. Okay, ang isa pa, ang isang naririnig na pangyayari. Narinig na natin kanina na may trompeta ang anghel. Ngunit basahin natin ang kadugsun. Sapagkat ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na may sigaw, na may tinig ng arkanghel. At may trumpeta ng Diyos. Yung sa anghel, malakas na yun. Pero pag yung trumpeta ng Diyos, mas malakas pa yun. At ang mga namatay kay Kristo ay babangon muna. So yung mga namatay na una na nagpapahinga, ay babangon sila. Babangon uh, sila ay bubuhayin sa pagdating ng ating Panginoong Jesus. Meron daw malakas na trumpeta o pakakak. Sa ibang uh, Tagalog, pakakak. Magigising ang mga banal na namatay. Na una, na natutulog at magkakakita-kita ulit ang mga banal, ang mga pamilya na nahiwalay ng kamatayan. At ito ay hindi magagaya ni Satanas dahil ang Diyos lang ang nakakabuhay ng mga natutulog sa kanilang mga libingan, mga namatay. Meron pang isa. Ang mga matuwid na buhay ay aagawing paitaas upang salubungin si Jesus. Ito ay mangyayari. Okay. Sabi dito sa 1 Thessalonians 4.17 Pagkatapos tayong nabubuhay na natitira ay aagawin kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa papawirin. Kahit tayo ay mamatay sa persecution, sa sakit, o kung ano man. Kung tayo ay sumusunod sa ating Panginoong Jesus at nananampalatay sa Kanya at tinatanggap natin ang Kanyang libring biyaya ng kaligtasan ito po ang ating promise para sa disciples at para sa atin. At sa gayon, sa gayon ay makakapiling natin ang Panginoon magpakailanman. Ito po ay napakaganda. Kaya ang mga anghel ay kukunin nila ang mga tagasunod ni Jesus at ipagsasama-sama nila ulit ang mga, mag, mga pamilya na nagkahiwa-hiwalay. At ito ay napakasayang, uh, napakasayang pangyayari. Isa pang karakteristik ng second coming, babaguhin ang lahat ng mga ligtas. Diyan pa ay nakasulat sa 1 Corinthians 15.51 Makinig kayo, sasabihin ko sa inyo ang isang hiwaga. Tayong lahat ay babaguhin. Sa isang saglit, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng trumpeta, sapagkat ang trumpeta ay tutunog at ang mga patay ay mabubuhay ng walang pagkasira at tayo'y babaguhin. Sa English, we shall all be changed. Tuloy natin. Sapagkat ka kailangan na itong may pagkasirang ay magbihis ng walang pagkasira. At itong may kamatayan ay magbihis ng walang kamatayan. Napakagandang ah, pangyayari. At ang pinakamagandang regalo mga kaibigan ay ang buhay na walang hanggan. Buhay na walang hanggan walang problema, walang hanggan na buhay kapiling ang ating Panginoong Hesus. Basahin natin sa Filip Filipos 3.20 Hinihintay naman natin ang tagapagligtas ang Panginoong Yesu Kristo na siyang magbabago sa ating hamak na katawan upang maging katulad ng katawan ng kanyang kaluwalhatian. So, babaguhin talaga ang susunod na karakteristik ng second coming ay isang napakalakas na lindol. Ito ay nakasulat sa Apocalypse 6.14 Ang langit ay nahawi ng gaya ng isang balumbong nilulun, nilululun. At ang bawat bundok at at bawat at ang pulo ay naalis sa kaniyang kinalalagyan at ang mga hari sa lupa, ang mga prinsipe, ang mga pinuno ng hukbo, ang mga mayayaman, ang mga lalakas at ang mga bawat alipin na bawat malaya ay nagtago sa mga yuning, yungib, mga bato at sa mga bundok. At sinasabi nila sa mga bundok at sa mga bato, mahulog kayo sa amin at itago ninyo kami mula sa mukha na nakao, ng nakaupo sa trono. Sapagkat dumating na ang dakilang araw, ng kanilang pagkapuot at sino ang makakatagal. At magkakaroon ng mga kidlat, mga tinig, mga kulog at malakas na lindol. Ito ay Apokalipsi 16 verse 18 na hindi pa nangyayari, lindol na hindi pa nangyayari, kailanman mula ng magkaroon ng tao sa lupa hanggang sa pagkalakas, uh, isang napakalakas na lindol. Napakalakas na lindol. Yan ang example. Pero mahina pa 'yan kasi may nakatayo pang natira. Magkakaroon ng napakalakas na lindol. Ngunit da, uh, kahit na ganto ang mangyayari, meron pa rin mga tao na hindi nagsiseryoso sa buhay. Ang hinahanap lang ang mga pangsariling kasiyahan, ang inaatupag mga bagay na wala namang kinalaman sa eternal life. Ang sabi sa Matthew 24:30, at tatangis ang lahat ng mga lipi sa lupa ang mga hindi pa nagsisisi ang mga hindi handa sa pagdating ng ating Panginoong Hesus ay matatakot bakit sila ay natatakot sa ating Panginoon kasi may kasalanan hindi pa natanggal ang kasalanan sa kanilang buhay kaya ang pinakamahalaga ay maging handa ito ang pinakamahalagang gagawin natin ay maghanda sa pagdating ng ating Panginoong Hesus sabi sa Luke 21:36 subalit maging handa kayo sa bawat panahon na nananalangin magkaroon kayo ng lakas upang makatakas sa lahat ng bagay na ito na mangyayari. Tayo daw po ay maghanda at upang makatayo kayo sa harapan ng anak ng tao. So ano po ang mangyayari? Ang sabi, dadayain ng manghuwad na propeta at Kristo ang bawat isa. So dadayain ang marami. Ikalawa, gagayahin ng Diablo ang isang anghel ng liwanag. So, kunwari siya si Jesus, pero alam natin na hindi yun dahil kulang sa mga signs okay, na nandyan sa Biblia. Ang ikalawang pagparito ay hindi lihim. Okay, review natin. Makikita ng bawat mata ang pagdating ng ating Panginoong Jesus. Ang isa pa, ang lahat ng mga anghel ay kasamang darating ang ating Panginoon. Darating siya na may tunog ng trumpeta. Darating siya na may sigaw ng Archangel at ang mga tuwid, ang mga matuwid na namatay ay muling bubuhayin. Okay? Ang mga matuwid na buhay ay ipararating sa langit na hindi makakaranas ng kamatayan. At ang mga tuwid <clears throat> ang mga matuwid ay bibigyan ng katawang walang kamatayan. Sa pa, ang mga masasama sa lupa ay magsisipag-tangis kapag nakita nila si Jesus at isang napakalakas na lindol ang wawasak sa lupa at lahat ng mga hindi maliligtas ay papaslangin. So ito ang mga mangyayari sa second coming. Kulang ang mga Tagalog at English na salita sa diksyonaryo na ipaliwanag ang kaluwalhatian ng pagdating ng ating Panginoong Yesus ito ay drawing lamang ng isang artist na sinubukan niyang drawing ang pinakamaganda niyang drawing. Ngunit ito pa ay kulang. Pagdating na ating Panginoong Hesus, ito ay napaka-glorious. Ang lahat, lahat ng anghel, ang ating Panginoong Hesus ay nandoon. Darating sa ang ating Panginoong Hesus sa di inaasahang oras, ang sabi sa Biblia. Ngunit sasabihin ng Diyos Ama, ang eksaktong oras at araw na pagdating, ito ay sasabihin niya Ngunit dun sa mga hindi nakikinig, dun sa mga hindi sumusunod, ito ay magmukhang parang kulog. Ngunit dun sa, sa mga nakikinig, sa mga ligtas, malalaman nila ang eksaktong oras at araw na pagdating ng ating Panginoong Jesus. At ang langit ay bubukas, at ang mga isla at mga bundok ay lilipat, malilipat-lipat. At mayroong makikitang parang isang kamay, na, kasing laki ng ulap doon sa, sa langit at ito ay palapit ng palapit at palaki ng palaki hanggang yung ulap ay maging napakaliwanag at merong rainbow sa ibabaw ng ulap. At ang mga ligtas ay masiyang nakatingin at nanonood at naghihintay. At makikita nila ang maraming anghel sa kalangitan. Ang lahat ay maliwanag at nandun ang ating Panginoong Jesus. Sa gitna, ng, sa gitna nitong napaka na pagdating ng ating Panginoong Jesus ay may, ang, ang Panginoong Jesus ay nandun na na, na siya siya ang King of King King of Kings and Lord of Lords napakagandang tanawin at yung mga hari yung mga uh, hindi ligtas ang mga dakilang tao mga mayayaman ang mga hindi ligtas ay magtatago sa tingin ng ating Panginoong Jesus ang mga may kinalaman sa kanyang pagkapako sa krus ay manginginig ang kanilang mga tuhod dahil maaalala nila na ito pala yung ating pinahirapan, pinako sa krus. Siya na ang sasabihin nila, siya nga ang anak ng Diyos, siya nga ang tunay na misayas. At sila ay ma ma, ma, ma problema ng panahon na yun dahil maaalala nila ang masamang ginawa nila sa ating Panginoong Hesus. Makikita nila ang Panginoon na Panginoon pala yung kanilang pinahirapan noong unang panahon. Ang lahat ng kanilang nangantsaw sa ating Panginoon, ang mga nagsinungaling, mga false witness, ang mga nagtuya sa kanya doon sa korte, lahat ng mga nagpahirap sa kanya, makikita nila ito. Ang mga pumalo sa ating Panginoon, ang mga dumura, ang mga nagpahirap sa kanya, lahat ng may kinalaman dito, makikita nila ang ating Panginoon na nakandun sa gitna ng lahat nitong glory na to At sila ay matatakot ang mga dumura at tumuya sa kanyang mga tao doon sa paligid sa kanyang pagkapako sa krus, ang mga sundalo na tumusok sa kanya, na nagpako sa kanya sa krus, sa kanyang tagiliran, ang mga nagkakantsaw doon, ang mga tumutuya, ang mga nangasar nung siya ay nakapako. Sabi ko, niligtas niya ang iba, sibukan niya ang iligtas ang sarili niya. Itong mga taong ito ay makikita nila ang ating Panginoong Hesus at sila ito ay napaka nakakatakot na pangyayari para sa kanila maaalala nila itong ang ating Panginoong Hesus na ipinako nila sa krus ay siya pala ang Diyos, siya pala ang Son of God. Tingnan natin sa Isaiah 25.9 at sasabihin sa araw na iyon, ito'y ating Diyos, hinihintay natin siya at ililigtas niya tayo. Ito ay dun sa mga naligtas, dun sa mga naghihintay sa ating Panginoong Hesus. Ito ay napakagandang araw para sa kanila dahil salvation ito para sa mga tinubos ng ating Panginoong Hesus. Sa gitna ng gulog at ingay, tatawagin ng Panginoon ang mga banal at mabubuhay sila. So yung mga namatay sa ating Panginoong Hesus ay mabubuhay galing sa sa libingan ang mga matatanda ang mga naglingkod sa ating Panginoon Jesus, ang mga nananampalataya ang tumanggap sa, sa sa grace ng ating Panginoong Isus ay mabubuhay galing sa kamatayan at may unite ang mga nakulong, ang mga nagkasakit, ang mga may kapansanan, ang mga ligtas, ang mananampalataya ay magkakasama-sama ulit at ito ay napakasayang event. Ang mga buhay naman ng panahon na yun, ng mga tagsusunod sa ating Panginoon, ay sasalubong sa ating Panginoon sa alapaap at sila ay mag-aasin katulad niyang nandyan sa picture tutulungan ng mga anghel na magkatagpo-tagpo ang mga nahiwalay-hiwalay ng mga pamilya at idadala at ito ay uh, ang mga mahiwalay na mga at mag magkakasama-sama ulit ng napakasiya magpakailanman at lahat ang mga ligtas ay mapupunta sa langit at sila ay kumakanta ng holy, holy, holy at kumakanta ng alleluya at, kumak at binagbibigay nila puri ang ating Panginoong Jesus at sa bibigyan ng ng ating Panginoon ang lahat ng naligtas ng mga emblem at mga simbol na sila ay papasok sa langit. At eh, tahimik lahat na nakatingin ang sentro ng atensyon ay ang ating tagapagligtas na ang nagbigay sa atin ng buhay na walang hanggan ang ating Panginoong Jesus na sa gitna na itong lahat na ito. At makakasama natin ang ating Panginoon. Bibigyan tayo ng corona na may nakasulat na bagong pangalan at nakasulat kabanalan sa Diyos. Napakasaya. Kasama natin ang ating Panginoon Jesus. 1,000 years at magpakailanman. Ang sabi sa English, Before the ransomed throne is the holy city, Jesus opens wide the pearly gates and the nations that have kept the commandments and the patience of Jesus enter in. Ano daw po? Yung mga nangingilin ng mga commandment at saka merong pagtitiyaga kaya mga kapatid ang pagtitiyaga ay napaka napaka uh, kailangan ano there they behold the paradise of god the home of adam before he sinned then that voice richer than any music that ever fell on mortal ear is heard ang sasabihin your conflict is ended kaya we never come ng ating panginoon ang mga niligtas niya sa Jerusalem sa holy city sa Matthew 25.34, nakasulat, Halik kayo, mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang inihanda para sa inyo mula sa pagtatag ng sanlibutan. Ito ang ating inaasahan, mga kapatid. Ito ang ating patutunguhan. Ito ang ating future. Ito ang ating hinaharap. Na makasama natin ang ating Panginoong Jesus. Kung hindi tayo makakasama, napakalaking kawalan. Walang buhay. Walang buhay na magpakailanman. Walang langit. Hindi kung hindi tayo handa mga kapatid, hindi tayo makakasama. Iniimbitahan tayo ng ating Panginoon na mapatawad ang ating mga kasalanan. Na makamit ang libreng biyaya, ang grace, libreng kaya ang kaligtasan ay libre at ang buhay na walang hanggan. Ang katanungan, nais mo bang tanggapin ang imbitasyon ng ating Panginoong Yesus? Tayo po ay manalangin. Panginoon naming nasa langit, kami po ay nagpapasalamat ng amin buong buhay na ibinibigay niyo sa amin ang kaligtasan, libreng biyaya. Hindi namin ito kayang makamit ng amin sarili. Ngunit ikaw, ang dakilang Panginoon ay nagliligtas sa aming mga makasalanang tao. Ito po ay napakalaking pasasalamat sa inyo. Gabayan niyo po ang mga nanonood upang maintindihan nila ito at maibahagi nila ito sa lahat ng kanilang mahal sa buhay at mga kaibigan. Salamat po sa lahat ng mga bagay. Uh, ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Yesus. Amen. Kaibigan